laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Ayaw ako magkaanak sa'yo eh! Ano? Wala! Anong wala? Ipaintindi mo sa akin yung sinabi mo. Sige! Mukhang walang magiging kinabukasan yung magiging anak ko sa'yo. Nakakatawa na nagtanong ka pa talaga. Tingnan mo nga yung sarili mo. Mas importante na yung pagkukomputer mo kaysa sa trabaho mo. Kasama kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Yan, sakit ng ulo mo, kaka-computer mo yan. Oh, sakit ng katawan mo, sige pa, kaka-games mo yan. Ay nako, shout out sa lahat ng mga jowa natin dyan na sinisisi na lang lahat ang sakit ng katawan natin and all at lahat ng mga nararamdaman nating negativities dahil sa pagko-computer, pag-online games at mobile games natin like super legit and all. Uy, dahan-dahan lang naman kasi ano namin to eh. Ako medyo may bias ako dito kasi bilang isang mahilig talagang maglaro. Oo, ng mga online mobile games and all, mga interactive games. Nako, ito talaga coping mechanism ko. Kapag sobra yung emosyon ko, dito ko na ibubuhos yun eh. Halimbawa, sobrang lungkot ko, yan. Nako, makikita mo talaga ako. Hawak ko yung mga laruan ko. Pangit, bakit tong term, no? Hindi, totoo yan. Kapag sobrang lungkot ko or sobrang may namimiss akong tao or halimbawa sobrang saya ko din, doon ko na ilalabas yung sobrang emotions ko. Yan. Bakit? Kasi it feels like it's a totally different world. Pag kumbaga panandali ang takas ko yun sa mundong sobrang harsh, sa mundong sobrang lungkot or sa mundong sobrang bilis ng pag-ikot na nakakahilo na talaga and feeling ko na iiwan ako. Diba? So, hindi lang siya basta-basta libangan for some katulad sa akin. Kaya baka sobra sa screen time yung jowa mo, baka may dinadamdam. Oo, kasi ako ganyan eh. Mga bagay, mga emosyon na hindi ko kayang masabi, na hindi ko kayang ma-communicate na kung minsan may tendency talaga ako na magsulo and all tapos inilalabas ko na lang yan sa games. Yan. Oo, nag-Animal Crossing. Yan. Hindi, totoo yan kasi it's a totally different world out there. Tumatakas ako doon sa mundo na kung saan feeling ko parang kontrabida ako or feeling ko talo ako, 'di ba? Kasi kapag may mga games na ganyan, instant winner ka, 'di ba? O at sino ba naman yung ayaw manalo, 'di ba? Kaya wag masyadong mapanghusga sa mga gamers dyan like super legit and all. Pero again, lahat ng sobra ay masama. Kapag ito ay nakakaapekto na sa trabaho, ayan, sa araw-araw mong buhay, sa relasyon mo, at nagiging tamad ka na talaga, nagiging dahilan nito para maging hindi ka productive like super legit and all, ay nako, masamang bisyo na yan. Broski, tigilan mo na yan. Nako, dito na ako pumapanig sa mga magulang natin at doon sa mga jowa natin na tigil-tigilan mo yan. Makakain mo ba yan? Hindi, kasi totoo po yan. Hindi lahat ng mga gamers tulad ko kayang pakainin o yung pamilya nila at yung sarili dahil sa pag-games yan. Maswerte ka, 'di ba? Kung yan yung way of living mo. 'Di ba? Yan yung nagiging trabaho mo. Pero kung ito ay nagiging toxic na or ito ay nagiging dahilan na para maging unproductive ka, nako, tigilan mo na yan, ha? Baka kung ano yung mawala pa sa'yo. Bukod sa buhay mo, mga pinakamamahal mo pang tao. Ay, nako! Kaya mga broski, samahan nyo po ako sa napakagandang bisyo ang pakinggan at buuin ang drama na yan maya-maya sa aking pagbabalik. You heard it right, mga kabisyo. Ipi-play na natin yan nationwide at itatawid natin online. For now, kasama nyo pa rin po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Across the deep blue ocean under the open sky. Metro's #1 Love Radio. Basic!